So guys, meron na kaming brake light stopper na nabili sa Shopee. So ito naman na ilagay namin, sana magkasya to. Kasya kaya? Okay lang pala natin tong panda rin. Para ano, para malambot lang itulak ang brake. O, di ba? Natanggal na, di ba? So, medyo makapal nga. Paano yan? Manipis tong ano. So, ayan. Ayan guys, oh. Nakailaw yung brake lights dahil tinanggal ko na yung inipit na ano. Inipit dito sa switch. So, ngayon ipalit natin tong nabili namin sa Shopee. Medyo manipis. Hindi ko alam kung gagana or kaya niyang itulak. Temporary lang naman to. Okay lang, kaya ko to. Oo. So ngayon, subukan natin kung kasya. Saan ba yan? Yan. Tulak yung brake. Kunin ko lang yung cellphone ko, Rika. Sige. Sana magkasya. Aray. Kailangan ko ng alalay. Hirap. Paano itulak? Itong brake itulak. Ako na. Sige. Tulak ko? Oo. Ang gagawin mo? Pakan mo. Yun. Try natin ulit. Okay na yung ganyan ka din? Din Oo, pa? okay na. Putik, laki talaga. Nakangalay, teka lang. Sibitawan mo na. Dalawa yung kamay ko kaya. Anong makikita yan? Yun. Dalawang kamay pala kailangan. Nabaw na? Oo, nabaon din. Success. Ayan, nabaon na. Dalawang kamay lang pala kailangan guys. Grabe, saktong sakto. Bitawan mo daw. Ano Sir Dennis, patay yung makina? Ay, patay na yung ilaw. Nakabit rin guys. Okay na. Okay na. Grabe, pawis na pawis ako. Subuhan mo Oh. muna. Ikot-ikot. Oh. Ayan, patay na yung ilaw. Wala nang brake light, patay na. Baka mo nga boy. Oh. Okay na. Sa wakas. Ito yung original niya. Diba? Tapos ang bibili natin sa Shopee. Saan ba yan? Ayan. Ito na siya guys. Ito yung brake light stopper na galing sa Shopee. Ayan. Pag tulak ng brake ganyan, pag release, itulak niya.